Ka-OFW, matanong ko lang, nakakain na ba kayo ng toothpaste at sabon? O di kaya router at data ng ating mga ginagamit na internet? At masarap bang inumin ang shampoo? O ito, masustansya ba itong Ariel? Baka gusto nyo din timplahin. Yan po kasi ang hinahanap ng karamihan sa past vlogs ko about sa food allowance, kung kasya nga ba ang 300 sa isang buwan. Okay po, sa mga nanonood ng vlogs ko, ang pinag-uusapan lang po natin ay pagkain. Malinaw na malinaw sa content na food allowance nga lang po ang tinutukoy ko kung kasya nga ba ang 300. Sa mga naguguluhan pa rin, baka kasi sinasama nila sa budget yung pamasahe sa taxi pag mamalingki sila, tapos pati mga personal stuff gaya nga ng internet, sabon, shampoo ay tinutukoy nila sa budget pag namimili sila. Sa akin po, hindi. 300 lamang po talaga ang food allowance. Pagkain lang po iyon. Hindi kasama dyan ang mga iba pa ninyong hinahanap. Kasi kung internet po ay may 100 SAR po kaming allowance para dyan. Kung pamasahe naman po ay may sarili po akong sasakyan at ang allowance po dyan ay 875 galing sa kumpanya. Di kung may matitipid ako doon ay pwede din akong kumuha doon ng pambili ng mga tinatawag na hygiene essentials at pati na yung pambili ng Ariel na panlaba. Kung susumahin, ang allowance ko po ay 300 para sa pagkain. 100 yung communication allowance, yung tinatawag na internet or load. 875 po yung transportation allowance ko. So bale, pumapatak siya ng 1 to 75 per month. Yan, malinaw na po. Kaya siguro maraming triggered kasi sinasama nila sa budget yung kahit hindi naman pagkain. Tapos ito pa, ang food allowance po, hindi naman po kasama dyan yung pagkain sa labas. Bakit po? Ang allowance lang po kasi binibigay ng kumpanya ay yung sa pang-araw-araw lang. And that is called wants. Hindi po yun necessity. Kung kakain po kayo sa labas at magtitreat sa sarili, doon na po yun sa tawag nun ng doon sa sahod nyo na. Hindi na po yun sa food allowance at hindi na po babayaran ng kumpanya yun. Katulad ko na 1.5 ang basic, 300 lang po talaga ang allowance ko. O, ka-OFW, alam nyo na po ang tinutukoy ko. Pag food allowance, hindi po kasama dyan yung iba ha. Yung iba po kasi sa kumpanya, wala talaga silang food allowance, sinasama sa basic nila. Okay, so hindi nila alam kung magkano ang food allowance nila. Sa amin po kasi, nakasaad sa payslip na 300 ang allowance, so yun lang po ang tinitipid ko. Kasi, yun nga lang po ang babayaran ng kumpanya. Kung ano po yung matipid ko doon, di mas may papadala ko pa sa Pinas.